Yan, Kuya Ed. Ano yan? Ah. Nagmuray. Good morning mga kadoodles. So ngayon po isang magandang umaga sa inyong lahat. So medyo madalang po ang ating pagbablog. So update ko lang po ngayon dito sa ating farm, sa DND farm. So ngayon po guys, kahapon gumawa tayo ng kulungan ng pabo. Ayan. Ayan. Yan po yung kulungan ng pabo. So okay na po yung structure niya. Kailangan na lang po yung pansaig sa pandingding, which is mamaya kukuha tayo ng kawayan. So guys, ayun guys, so ito update. Ayun po yung isang nagpisa, madalaki na po yung sisiw at dalawa na po yan. Mayroon pa rin pong isa. Ayun. So dalawang inahin na po, total 15 chicks. 15 chicks po. Ayan. 15 chicks na po. Sana mabuhay po lahat para marami-rami na po. And then punta po tayo sa ating babuyan. Update ko po kayo. Ayan si XO. Ito yung ganador. Ayan yung mga manok. Ito po yung mga kahoy na gawin natin panggatong. Ayan siya, mangingitlog na rin yan. Yung isang manok na yan. Then, update ko po kayo. Actually, may kambing na rin po tayo. May tatlo tayong kambing na babae at buntis. Pinakawalan po sila. Doon po sila sa burol. Mamaya, hanapin natin. Guys, punta tayo sa baboy. Update ko po kayo. Ayan. Ito na po yung baboy natin. Magto 2 months na po sila. Ayan, 5. So, habulin po natin ng by December. So, ayun na po, madudumi. Kasi meron ditong bumibili ng mga litsunin. So yun, tingnan natin kung kayang habulin. Medyo malaki na rin. And meron po tayong bagong kapamilya. Ayan, mga buko, mga palulukad. Meron po tayong bagong pamilya. Yung po, ito po yung kaya tayo gumagawa ng kulungan. Ayan po. Meet new member of the family. Ayan. Pabo. Naglilimlim na po siya. 10 po yung itlog. Sana mapisa. Ayan po. Hopefully, God willing, sana mapisa. Hello! Ayan. Yan po ang update natin ngayon. Meron tayong bago. Pabo. Ayun. And then mamaya, punta po tayo dun sa Kuya Elec na which is gumagawa ng kulungan ng kambing. Sige, alisin po natin to dito. Medyo masyadong dikit sa bahay, mabaho. So EXO, my handsome guardian dog, EXO. Tayo nga. Love you, EXO. Handsome. Ayan, papunta tayo dun sa Kuya Elec, which is gumagawa ng kulungan ng kambing. At ako naman ay gumagawa ng kulungan ng pabo. At magkakayas din ako ng kawayan para pang dingding. Ayan. Ito ang buhay sa farm. Sipag-sipag lang. Ayan, suelit yan. Magawa ng mamaya susungkit siya ng buko. Para, siyempre, pagod na kami mamaya. Para ma-press na kami. Susungkit ng sariwang buko. Para meron kaming inumin. So, ito yung ginagawa ni Kuya Elec na kulungan ng kambing. May bugong na. Ayan, kakayas tayo ng kawayan para pandingding. Ayan, meron ng mga kawayan. Pandidingding natin sa kanan. So ngayon po guys,
Kumuha tayo ng kawayan para dun sa ating kulungan ng pabo. Ayan, gagawin natin na pangsahig sa pangdingding. So guys, itong kawayan na ito, ito yung meron kami ito bayog, kung tawagin bayog. Mas makapal po to, mas matibay. Ito yung ginagawa sa yung mga andamyo. Alam niyo po ba yung pag sa construction, yung scaffolding na kawayan, itong ginagamit bayog. Ito po ang meron tayo. So ngayon guys, siyempre kakayasan natin, hindi basta-basta ikakapit ito. Kailangan natin kayasan. Linisin natin guys. Bago natin kapit, kailangan natin pantayin bago ikabit sa kulungan. Siyempre, para malinis, maganda naman kulungan. Isanap Lodes. Lodes ang dating. Padadaanan nyo lang palagi ng ng itak nyo, matalim itak nyo, hanggang sa may sumasabit. Sabihin, hindi pa siya okay. Three days later. Guys, hanggang sa ganito, maging ganito na siya. Kita mo, wala nang sabit. So ito, okay na to. Wala nang sabit yung itak. Okay na, ready na yan para ikabit. Mo flawless, maski hawakan mo yan, hindi ka masasalubsob. Ganyan, ngayon, mamaya, kakabit na natin sa kulungan natin pagkatapos ito. Yun guys, medyo pagod na kami at uhaw na. So, siyempre, ito ang kagandahan sa farm. Sungkit lang kami ng buko. Diba? Oh, kiyalik. Oh. Libreng buko. Toing. Oh, kita mo, may buko ka na. San ka pa? Napagod. Buko. Buko tayo. Ano Kuya Ed? Ano yan? Buhangin Ah, nagmura eh. Sabi ni sir, kuha ko daw siya mura. yan ang kasarapan sa farm. Mm. Siyempre, bigyan natin si Mrs. Yan po, buko. Yan ang kasarapan sa farm. Libreng buko. Yan, so kain tayong buko. Umaga. Kayo rin ni Mrs. Yun o, buko. Makain o, buko. Kain tayo, buko. So yun guys, hanapin natin yung tatlong Maria, si Aida, si Lorna at si Pe. Ito, nung minsan nilinis ko yan, pero hindi pa ako natapos. Ito yung haunted steps. Finally dito, hindi ko pa nahahawan. Hanggang yan pala yung nahahawan ko. Paunti-unti, every morning. Yan ang ating trabaho dito sa farm. Ayan, hahawanin pa yan. Yan guys, lahat ng nakikita nyo yung mga stick na tulis na yan, beba na yan. Ayan. Nasa 100 plus na po yan. At pag may time ulit umulan, mag-aano ulit si Kelek, tatanim pa. Target namin nasa mga 200 plus. Yan, hanapin natin. Saan ba sila? So yun guys, nakarating na tayo sa right side. Hindi natin sila makita sa nakain tatlong Maria. Hindi lang tayo sa ubay. Hindi tayo sa left side. Gala itong mga importante o dito palagi nakabota at may stick po kayo. Para kung may angas naman po. Sus, umalis. Hindi niya matapakan.
Kaya sila, doon na tayo sa kanan, hindi natin dito nakita. Gawa natin dito. Ayun guys, nakita ko na. Ayun. Sa burol. Ayan. Yung tatlo. Ayan. Pinawisan ako. Ayan, andun sila. Me! Ayan sila. Ayan. Dami kasing pagkain dyan. Ayan. Andun sila sa burol. Ayan. So yun guys, yan ang update. Siguro ito, hopefully by January, mag-anak na rin po. Ayan. At yung pabo natin, baka sumubay na rin. Ayun guys, so yan. Balik na tayo. Yan. Dito may court. Yan, covered court. Basketball court. Yung gusto maglaro. Yan po. Balik na ulit tayo. Libot natin. Humingal tayo. Yung ating babuyan. Aray. Yan, pabo po natin. Yan. Sila. Hello! Hello! Good. So yun guys, ganito lang ang buhay sa farm. Alis araw-araw, trabaho, medyo wala na tayong tiyan. Pawisan, palagi, maraming ginagawa. Alaga ng hayop. So, enjoy naman. May hirap. May sarap din naman. Pagkatapos, buko juice. Ayan. Yan ang pinaka-reward, refreshing. Ayan. So, yun guys, patuloy lang yung pong subaybayan ng aking channel dito sa D&D Farm. So, muli, maraming salamat po sa mga subscriber ko at sa mga followers ko. And then shoutout sa mga tropang Dubai, mga bikers and fishing na grupo ko dati, at sa CCF family sa church ko po. Sa mga kalawag, sila Bro Tony, Bro Arnold, at sa pamilya ko po, Cheng Clan, sa nanay ko po na very supportive. Yama, binati na kita, at sa kuya ko, sa mga kapatid ko. Yun, muli, let's do this. Bye.